nagantay sa ating minamahal inibig ng mga kapatiran maminamahal. Formal na po nating umpisahan ang banal na gawain na ating mahal na Panginoon. Nandito po tayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. We give double honor, respect to our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at ganun din sa kalambutihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating pong webcast viewers, beloved YouTube at Facebook followers, kayo po minamahal ay umantabay lamang at tayo po ay magpasimula na sa ating banal na gawain. At atin din pong binabati ang lahat na ating minamalinibig ng mga kapatiran na narito na nauna. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulahati ay ating pong pinapaabot. Palakpakan po natin sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin ang mahal na Panginoon. Tulad na sinasabi minamahal ang unang Juan, Kapitulo 1, talatang 7. Ang sabi rito, if we are in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us in all our righteousness or sins. Sinabi rito sa Tagalog, ngunit kung tayo nagsilakad sa liwanag, na gaya na yang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa. At nililinis tayo ng dugo ni Jesus, ng kanyang anak, sa lahat ng ating mga kasalanan. Ibig sabihin, maminamahal, napakahalaga ng fellowship. Amen. Hindi lamang tayo makukontento sa atin pong panonood ng ating live webcast. Amen. Huwag po tayo makukontento sa ating mga tahanan na nanonood kayo. Ang mahalaga po dito ay mukhaan at talagang atin pong igugugol yung ating natitirang buhay, natitirang pagkakataon na ating maibigay ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulahati sa ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng Jesus ng Hebrew, chapter 10, verses 25 up to 27, huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako, sapagkat sa madaling panahon, maminamahal, rather, ito po'y 37, 25 po pala mga minamahal. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagka ating natanggap ang pagkakilala sa katotohanan ay wala ng haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng pag-ugali ng iba, kundi mag-aralan tayo sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na lalapit na ang araw. Tingnan niyo po, at hindi kontento ang mga Kristiyano na manonood lamang ng live webcast o television program, o maaring ang iba ay nanonood lang o nakikinig lang ng programa sa radio, yung Jesus Miracle Hour. So, kailangan po nating ihakbang ang ating mga sarili. Tayo po ay pumarito sa pagtitipon ng mga banal. Dahil kung wala po tayo sa pagtitipon ng mga banal, maminamahal, anong pagkakaiba natin sa ating minamahal na mga kababayan na buong akala nila yung kanilang ginagawa tama na? Basta wag lang gumawa ng masama, wag magnakaw, wag pumatay, wag sumaksi sa mga hindi katotohanan, okay na sa kanila yun. Anong pagkakaiba natin kung kayo manatili lang sa inyong tahanan? Kaya nga, lagi natin ginawang halimbawa yung pong isang puno ng kahoy na kapag ito maminamahal hinahampas ng hangin, yung ating pong pakipag-fellowship, yung ating pag-aawitan, yung ating pong pagpapalakpak, yung ating pong pagsayaw, yung ating pong mga pagsunod sa mga naglilid sa atin bilang song leader dito sa pulpito. Wala daw pong pagkaiba na kapag hinahampas na po ng hangin yung puno, maminamahal, nalalaglag po yung mga dahon, yung mga tuyong sanga, na nagsisimbolo po yan ng mga problema, karamdaman, mga suliranin, mga alalahanin. Amen. So, kinakailangan na yan ay mapapalayas, kinakailangan yan ay mawawala habang ikaw ay nandito sa loob ng pagtitipon ng mga banal. Lahat po ng mga problema na yan ay malalagas, mawawala, maaalis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya si David, maminamahal,
Ang sabi ni David, dito po sa aklat ang Salmo 119, talatang 164, makapito sa isang araw na pumupuri ako sa iyo dahil sa iyong matutuwid na kahatulan. Imagine, maminamahal, 7 times a day do I praise thee because of your righteous judgment, sabi ni David. So, isa palang mabuting bagay ang purihin ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Psalms 100, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands, serve the Lord with gladness. Psalms chapter 47 verse 1, ang sabi doon, maminamahal, ipalakpak natin ang ating mga kamay sa pagpupuri sa ating Diyos. Amen. So, ang mga bagay na yan, maminamahal, ang higit na kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Kaya, china-challenge natin yung ating pong mga webcast viewers, yung lahat ng ating minamahal, iniibig na mga sumusubaybay sa live webcast ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah, sa YouTube at Facebook, na kung kayo po'y malapit, may malapit na gawain ang Jesus Miracle Crusade sa inyong mga kinalalagyan, pumaroon kayo para kayo po ay makasumpong ng biyaya, makasumpong ng lingap, at tunay na pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. At tayo po na narito, tayo po muna ay tumayo upang tayo po ay manalangin para samahan po tayo ng ating mahal na Panginoon bago natin simulan ang ating mga pagpupuri. Opo, dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa hapong ito, narito kami sa pangkalahatang panalangin ng iyong tunay na pastor, tunay na propeta, tunay na guro, tunay na ebangelista, at tunay, hallelujah, na apostol, aming dearly beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, na nikluhod kaming lahat, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kaming lahat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa aming mga karumihan na yung banal na dugo na magus sa krus ng Kalbaryo. Minsan ang pangsamahan kami sa aming mga papuring awit na ialay sa iyo. Ang iyong mga anak nandiyan sa mga daan, patnubayan, gabayan, ingatan na makarating na malulahati sa lahat ng aming mga baysambahan sa buong Pilipinas hanggang diyan si Bayong Dagat. Langisan mo po ang bawat yugto, ano yung banal na gawain mula sa mga hallelujah pagpupuri ng masaya, aming mga malumanay na mga pagpupuri, mga patotoo, awitin yung mga awit, pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay higit sa ating ibanghilo ng kaligtasan. Samahan mo po kami at aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang kasaut. Lord, anoint thy service, O God. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Narito po ang ating beloved elder, Brother Janjan, para samahan po tayo sa ating joyful na mga papuring awit. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless you po sa ating beloved Lord and Preacher, kay Buboy niyo. Praise God. Sa oras namin lang magpatuloy ito sa balagawain, praise God. Bago tayo magawit ng mga masayang awitin, praise God, tayo mo muna umawit ng sangang maluman na inawitin sa ating pinakamahal, praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang kada
Tanbo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito ay laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for there is Jesus day after day. I live for there is Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit, well, I live. I live for there is Jesus day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I live for there is Jesus day after day. I live for there is Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit, well, I will feel. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. I'll lift my hands up unto thy name. Aku kay Jesus, araw-araw. Aku kay Jesus, kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ay patnubay ko. Ako kay Jesus, araw-araw. Ang kanyang pag-ibig walang maliw. Ang kanyang pag-ibig walang maliw. Aking itataas ang pangalan ni Jesus. Ang kanyang pag-ibig walang maliw. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, everywhere His I'll go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living,
He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, everywhere I go. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. As for me, I will behold Thy face, and righteousness will be satisfied. With knowing with a lie like this, I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face, and righteousness will be satisfied. With no with a light like this, I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold Thy face. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, Ikaw ang sigapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw, Diyos, ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, Ikaw, Diyos, ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant. Learn to be that servant. Learn to be that servant. And if you wanna be great, Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant. If you wanna be great, Lord, hallelujah, in God's kingdom, learn to be that servant. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to thee, O Lord, the will leave of my soul. And to thee, O Lord, the will leave of my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed, let my enemies triumph over me.
yelling on that way. On TV shade, yelling on that way. On TV shade. Yes, oh my God, hide her eyes from thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies triumph over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I ransom thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies triumph over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies triumph over me. And to thee, O Lord, who will live of my soul. And to thee, O Lord, who will live of my soul. Yes, oh my God, I'd ransom thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies triumph over me. Over him is the Lord, and His greatly to be praised in the city over again, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy out of earth. It's no sign, the sight of the golden city, all the great King. It's no sign, the sight of the golden city, all the great King. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised in the city over again, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy out of earth. It's no sign, the sight of the golden city, oh, the great King. It's no sign, the sight of the golden city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wondrous things, only do we wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the world with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wondrous things, only do we wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Good God, hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel.
Only doing wonders, thanks. Only doing wonders, and blessed be His glory stay forever, and let her who were we feel with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wonders things, only do we wonders. Let blessed be His glory stay forever, and let us word we feel with His glory. Amen, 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 amen. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Perhaps to Thee will I pray, my voice shall thou hear either morning. Dear Lord, either morning will I direct my prayer and to Thee, and will look up, create and be happy in our heart. Look at and renew our spirit, read and be good. God, hallelujah, hallelujah. Create and be happy, our heart. Look at and renew our spirit, read and be. Oh, cast it out away from Thy presence so hard, and take now the Holy Spirit from me. Restore and be that joy, that salvation, and renew our spirit, read and be. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong damdamin. Lord God, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal papanghariin sa akin, ang kalat na dulot na iyong maglilitas. Ibalik mo ko, gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo kaming paalisin. Ang Espiritu Banal papanghariin, Lord God, hallelujah. Ang kalat na dulot ng iyong paglilitas, ibalik mo ko, gawin mong tapat. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang humaalalay, walang humagabay. Hirap at suliranin ang aking dala. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong kulay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda.
binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig ko, o aking Jesus. O puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamana sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay lahat na sa aking paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito siyang hatid.
Ngunit di ka dapat managot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Sa puso'y kanya nagpapawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupuri. Ang pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yong maihahambing. Awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, pagkat sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yo maihahambing. Awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling kung ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasam. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo'y galakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupuri. Ang pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yong maihahambing. Awit ko iyong dinggin. Hallelujah! Oh, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang pupong ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. At tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan ko, tunay at wagas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Kadakilaan
mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay tuoy magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili ko inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikapin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, at kung may lalapitan, ikaw Jesus ang aking sandigan. Hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatluhan ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili ko inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukapin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang namahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo sumamba. Wala nang ibang nanaisip ka, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Oh, napaka-puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Kanila pagsasalamat ang hiyahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulubog,
nadarama na natago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ang Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dati-dati hindi alam ang pinagkulang, lalo't higit ang patutubuhan. Nakilala kita na ang katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, kutulot mo'y basag ng buhay. Dakilang pagsasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito ihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagtigas. Ikaw na ang bibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ang Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi na masasayang ang lahat ng kapahooran. At doon ay hinaluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailan din na mangyari at bago maghihuli, at siya'y yung tanggapin. At sa araw niyo siyo'y magkapil. Sa araw niyo tinagpo ang langit na kay kanta. Pasinto at tarong siya
liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisig magpakailanman sa araw na iyon. Hinag mo ang langit na kay kanya. Basta mo at taroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisig magpakailanman magagawa na di wala. Halang-halang sa Panginoon, isang bagay na di magagawa mag-isa. At kung tayo magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin. Ang lahat ng bagay halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa magsalugan. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Isa pa! Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kwan, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. God! Ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Minsan pa! Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula na ng gabi kung si Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula na ng gabi kung si Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso, may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkaawitan sa kamanghamang-hamang niyang gawa. Sino na babalik kapag tayo'y kukunin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso, may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkaawitan sa kamanghamang niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito, humakay kukunin niya dadali sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang haling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah to God. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang haling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He is the Holy Ghost of fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. Let's the Holy Ghost of fire, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah.
God. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all for me. Pumping himself, pumping himself, pumping him. He's all for me. Pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all for me. Pumping every side, pumping every side, pumping. He's all for me. Oh, pumping every side. Jesus, pumping every side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that is sweet and sweet, bless his soul leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that is sweet and sweet, bless his soul leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, Lord God, hallelujah, oh my soul. And Lord, that is within me, bless his soul leading. Bless his soul leading. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga sulat. Sabi ng praise the Lord! And praise God. Dito mamilang tapos mayroon ang pagpupuri, masayang awitin sa ating mga lapas ng praise God. At tabi ituloy-tuloy sa ating balang gawain, maminamahal. At tabi dadako na sa ating mamalmanay na awitin praise God. Ito po maminamahal ay dadalhin po ng ating beloved Lord in praise God, ating beloved Kuya Buboy. Here in praise God. Hallelujah. In praise God, sumuro sa maminamahal abang naganda po ating beloved na Kuya. Praise God, tayo po muna yung magkaisa manalangin sa ating Pinoy. Hallelujah. Dakila magpapala pa ng mga Diyos muna sa gawin ng pupuri ng papasalamat sa mga oras to. Hallelujah. Sa nariyan, hallelujah, mga naunang yugto, yung balangawin na natapos. Maraming salamat po. Narito kami, hallelujah, sa malumanay na within praise God, na nariyan nagpupuri kami, nagpapasalamat sa lahat ng mga kapatiran. Nariyan huli sa kanilang pagdating, hallelujah. Pinarating mo na malhati, kaisa po kami na sa mga oras to, napapakumbaba, huminang habag, kapaturan sa iyong pagkulang, pagkakamali, sa mo kami ng asubuan, nagkasala ang bawat isa sa amin, patawarin mo kami minsan pa, dinadalain ko po sa unang palanggan ng pasayan po, inibitahan ang iyong matamis, banal presya, ang pinakamahal pa sa aming pag-awitan. Gamitin mo po ito bilang daluyan ng iyong matamis at banal na presya at sama-sama po ng sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo na ang mga kapatid sa hadlang haliya, sa pagdama ng matamis sa presya. Sa unang palanggan, ginagalang pasabay niyo kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. So, moros na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon sa ating beloved Lord in prayer, ating beloved Kuya Buboy niyo, praise God, hallelujah. God bless you, Brother Jan. Tayo po'y magpatuloy sa ating mga pagpupuri sa ating mga Panginoon. Hallelujah, glory to God. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain
ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Handa ka na ba humarap sa Diyos na nagdulot sa iyo ng buhay sa mundong ito? Handa ka na ba? Huwag hintayin ang bukas kung wala na pag-asa. Ngayon ang pagkakataon, huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya. Kay Jesus ay may katiyakan kung ano ang kasasapitan sa buhay na darating.
sa Diyos na nagdulot sa iyo ng buhay sa mundo ito. Handa ka na ba? Huwag hintayin ang bukas kung wala na pag-asa. Ngayon ang pagkakataon, huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya. Kay Jesus ay may katiyakan kung ano ang kasasapitan sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, isuko ang lahat mo sa Kanya, ang puso mo at kaluluwa. Handa ka na ba? Oh, kay Jesus ay may katiyakan kung ano ang kasasapitan sa buhay na darating. Ngayon ang pagkakataon, isuko ang lahat mo sa Kanya, ang puso mo at kaluluwa. Handa ka na ba? Ang aking Diyos ay Diyos ng himala. Ito'y napatunayan ko. Ang buhay ko'y binago niyang lubos nang manalig ako kay Kristo. Sa Diyos tiwala ko'y walang hanggan. Kahit na mag-alinlangan ang mundo, nalalaman ko ito'y tunay, pagkat si Kristo'y nasa puso ko. Kay rami ng nabubuhay, di
alam kung saan tutungo. Kung may karamdaman o may suliranin, sino ang lalapitan mo? Ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Ito'y napatunayan ko. Ang buhay ko'y binago niyang lubos nang manalig ako kay Kristo. Walang hanggan at kahit na nalalaman ko ito'y tunay, pagkat si Kristo'y nasa puso ko. Minsa'y nararanasan ko masaklap na dagok sa buhay. Kung may karamdaman, tutulong ay wala, sino ang lalapitan mo? Ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Hallelujah! Hallelujah! Jesus! Ito'y napatunayan ko. Ang buhay ko'y binago niyang lubos nang manalig ako kay Kristo. Tiwala ko'y walang hanggan, at kahit na mag-alinlangan ang mundo, nalalaman ko ito'y tunay, pagkat si Kristo'y nasa puso ko. Hirang sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat
may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang pagkatao ay mayroong dangal. Sino may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga, ang buhay ko'y handog. Ang buhay ay hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ligaya ko nang ako'y isilang pagkat tao ay mayroong dangal. Hallelujah, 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 hallelujah. Sino may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko mabigyan halaga, ang buhay ko'y handog. Ang buhay ko hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko nang ako'y isilang pagkat tao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang mula, kundi ako umibig, kung di ko man bigyan
mahalaga. Ang buhay ko'y handog. Ang buhay ay hirap sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sana ang makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hallelujah, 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 hallelujah. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niya tunay magpakailanpaman. Buhat na tayo ginawa kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan. Ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking natagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ang tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ang tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ang tayo ginawang kapiling niya. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy
just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to serve the Lord. I'll just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to serve the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my heart, showed me a better way. He said He will never depart. This is what I say. I just came to thank the Lord. He came into my life one very special day. He came into my life and showed me a better way. He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Di ko kailangan ang katanyagan. Tao naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y dukha na lang, di ko kailangan ang karangyaan. Kung ikaw naman sa piling ko'y walay. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, ang pagsamo ko, pag-ingatan ko ang landas ko patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko
pag-ingatan mo ako. Jesus ko, di ko kailangan ang karangyaan. Kung ikaw naman, piling ko'y mawawalay. Mas na naisip ko, makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y luka na lang. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Jesus ko, di ko kailangan ang karangyaan. Ako naman sa piling ko'y mawawala. Mas na naisip ko, makapiling ka sa buhay. Kahit ako'y luka na lang. Oh, Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Jesus ko, Christ in me is to live, to die is to gain. Christ in me is to live, to die is to gain. He's my King, He's my soul, He's my life, He's my joy, He's my strength, He's my sword, He's my peace, He's my Lord. Christ in me is to live, to die is to give. Christ in me is to live, to die is to gain. He's my King, He's my soul, He's my life, He's my joy, He's my strength, He's my sword, He's my peace, He's my someday we will be in heaven, in the presence of the Lord. He will war to those who receive Him in their heart. Someday we will be in heaven, standing on the presence of the Lord. He
those who accept Him, reward to those who receive Him in their heart. Are you reading now? The face there is Jesus. Are you knowing now? All He is real. Are you keeping all the commandments that He gave? Are you reading now to face the Lord? Oh, are you reading now the mysterious Jesus? Are you doing well? All is well. Are you keeping all the commandments that He gave? Are you reading now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend its day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit. Who's in glory? Hallelujah. Are you ready now to face there is Jesus? Are you doing all His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, are you ready now to face there is Jesus? Are you going now all His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend its day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Hallelujah, hallelujah. Who are you ready now to face there is Jesus? Are you doing now all His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face there is Jesus? Are you doing now all His will? Are you keeping all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? I know that you will carry. I've seen your life before. Embarrassed by your weaknesses, betrayed me. To do no matter what may happen, child, I'll never let go of your hands. I know that you've been forsaken, all you've known before.
when you failed your expectation, drawn close to the door. But even if your heart itself should lose the will to stand, no matter what may happen, child, I'll never let go of your hand. The love that I have given you, no one can take away. I've sealed it with my spirit, blood, and word. The everlasting Father, be this covenant with you, and is stronger than the chosen word. So don't you fear to show them all the love I have for you. I'll be with you everywhere, in everything you do. And even if you know it's wrong and miss the joy I want, I'll never let go of your hand. The life that I have given you, no one can take away. I've sealed it with my spirit, that it word. The everlasting Father, may this covenant with you, and it's stronger than the world you've seen and heard. The life that I have given you, no one can take away. I've sealed it with my spirit, blood, and word. The everlasting Father, with His covenant with you, and is stronger than the world you've seen and heard. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. My there is Jesus, saves and keeps me, for it's the one who I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and it's the one whom I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, therefore, being justified by faith with peace, say it, God, through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. You are my heaven, always living in love with you, Jesus. You put me together, my love forever I will live for you. I was on faces, sprinkled with praises, until you came. Now I live only, simply to worship your name.
waited so long, now I say you down in my heart. I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in the world, spinning round. You got me spinning, give me a beginning from a solid Ground. Life is not purpose, life is not search. So I found you, Lord. I'm yours forever. Take me in ever, let me leave your word. I've waited so long, now I'm so strong. I'm not loving you, Jesus. It took me some years and some pain and some beauty, but you fall to me. I've waited so long, now I say you belong down in my heart. So it's been so very clear since I've been standing here, black and white, since I saw your love. Yeah, we waited so long, so I was wrong. I'm not loving you, Jesus. Took me some years and some pain and some beauty, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you this time. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied slow as I walk, let me walk close today. Oh, just a closer walk with thee, a closer walk with thee. Run if Jesus heard my play. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. When my feeble life is hard, time for me will be no more. Guide me gently, simply on to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee, just a closer walk with thee. God, if there is Jesus, hear my plea. Daddy, walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving, patient he must be. He's still working on me. There really ought to be a sad upon my heart. Don't judge him yet, there's an hand in his part. I'll be perfect just according to his plan. Fashioned by the master's loving hand. Oh, he's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. Being patient with me, he's still working on me. He's got a whole world in his hands. He's got a whole wide world in his hands. He's got a whole world in his hands. He's got a whole world in his hands. He's got a you and me brother in his hands. He's got a you and me brother in his hands. He's got a you and me brother in his hands. He's got a whole world in his hands. He's got a sun and the moon in his hand. He's got a sun and the moon in his hand. He's got a sun and the moon in his hand. He's got a whole world in his hand.
He's got a you and his sister. In his hands, he's got a you and his sisters. In his hands, he's got a you and his sisters. In his hands, he's got a whole world in his hand. He's got a little tiny baby. In his hand, he's got a little tiny baby. In his hand, he's got a little tiny baby. In his hand, he's got a whole world in his hand. There's a whole lot of people going home. By the signs of times it won't be very low. When in a twinkling of an eye, we're all we go. There's a whole lot of people going home. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of times it won't be very low. Within a twinkling of an eye, we're all we go. There's a whole lot of people going home, little by little, every day, oh little by little, all the way. But there is Jesus, He's changing in me. Once I made the turn about face, I've been growing in His grace. Jesus, He's changing in me, He's changing in me. My blessed Savior, I'm not the same person that I used to be. Though it's been slow growing, but there's no way that someday perfect I will be. No way! Oh, little by little, every day. Oh, little by little, all the way. But there is Jesus, He's changing in me. Oh, little by little, every day. Little by little, all the way. And there is Jesus, He's changing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We heard His love overflowing, it's growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We heard His love so amazing, and praising my King. He said He's wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. He said He. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful.
Tapos po natin awitan ng papuring awit, pasasalamat, pagdakila sa mga papuring awit, mga minaman sa lahat ng kabutihan, kagandahan loob ng ating pinakamamahal na sa mga dakilang tanda, himala na ginagawa niya po sa ating buhay, yung pag-iingat, pagligtas niya sa araw. At darako naman tayo mga minaman sa buhay na patotoo ng ating mga kapatid na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po natin mag-response mga minamahal sapagkat ang pinapalakpakan po natin mga minamahal, sinisigaw natin hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po yung nakatayo dito mga minamahal. Tayo po yung napag-uutusan po ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magsutumibay ang bawat isa. So that every one of us unto edifying mga minamahal. Tayo ay magsutumibay sa ating pananampalataya, lalo-lalo na po sa mga guwan, sa mga viewers po natin, mga minamahal. Bago po tayong patuloy mga minamahal, ako ngayon nagpapaabot una sa lahat sa ating dakilang Diyos, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pasasalamat at sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganoon din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Lina C. Almeida. Ganoon po sa kanilang mga anak, mga manugang po, sa kanilang mga mahal, lahat ng mahal nila sa buhay, mga minamahal, magandang hapon po. Ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, ng kanyang katwang po, mga minamahal, sa kanyang mga mahal sa buhay. Ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, magandang hapon po sa ating mga kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Sa ating mga bisita po, mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sa panguna po ng ating beloved sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Mga minamahal, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal, sa Facebook live streaming, sa YouTube, magandang hapon po mga minamahal. Sabi po mga minamahal ng awit, mga minamahal, dito po sa 11:4, kanyang ginawa ang kanyang kababalagan upang alalahanin ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kabagan. At daw ipahayag mga minamahal dito po sa awit 145 mga minamahal, 12, upang ipapatid sa mga anak ng tao ang kaniyang mga makapangyarihang gawa at ang kaluwatian ng kamalan ng kanyang kariyan mga minamahal. Dito po sa awit, mga minamahal, 96:2, sabi po dito mga minamahal, ating ihayag daw mga minamahal ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Mga minamahal, sa ating mga mananampalataya na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat araw-araw po mga minamahal, may mangyayari po siguro sa atin mga minamahal. Ngunit dahil po sabi niya, mga minamahal ng banal na kasulatan, tayo po nililigtas ng mahal na Panginoon sa araw-araw natin, na hindi natin nalalaman mga minamahal. Sa ating mga viewers po mga minamahal, siya ang nagpapatawad mga minamahal ng lahat ng kasalanan ng tao, mga minamahal. Siya ang nagpapagaling ng lahat ng karamdaman. Kung kayo po mga minamahal ay nakatunghay sa pamamagitan po ng mga webcast mga minamahal, mapapatunayan niyo po ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Ang Diyos, lahat mahal niya mga minamahal. Sumampalataya lamang po kayo, yung panunood ninyo mga minamahal, mga baguhan niya na po yung pananampalataya niyo. At magpapatuto po ang Diyos sa inyo. Siya hindi sinungan lahat ng tao mga minamahal na sumasampalataya sa Kanya. Makakamtan nila mga minamahal ang lahat ng Kanyang pinangako dito po sa nabasa natin mga minamahal. Kaya po makinig po kayo na mga minamahal. Sa ating mga testimony po natin, mga minamahal, sa magpapahayag po, mga minamahal, ng mga patutunan ginawa ng mahal na Panginoon. Nasa Wednesday service po tayo magsipo yung oras natin. Siguro pinaka-minimum po natin, 5 minutes. Maximum po tayo ng 7 minutes, mga minamahal. Mag-umisa na po tayo, aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid. Unang magpapatuto po dito, mga minamahal, ating mahal na kapatid, ating beloved brother Edward Padua, at sundan po siya ng ating beloved Norma Binluan po mga minamahal. Ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon mula sa panalangin ng nilang isa na mahal na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Aking tinatawagan na po mga minamahal, ating kapatid beloved brother Edward
Padua po, mga minamahal. And praise the Lord po, ma'am. And praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupurit, paglalahati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po sa di malilimutang aral turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa ating mga masugid na taga-subaybay sa ating FB Live through webcast, mga minamahal. Ako po'y nagpapaabot na po sa inyo ng magandang hapon na po, mga minamahal. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus niyo po, mga minamahal, na nang wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na ang iyong abang lingkod, mga minamahal, ay mula pagkabata, mga minamahal, ako po'y makaramdamang asma, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, yung nagpahirap sa akin, mga minamahal, pag sinusumpong po ako po ito, mga minamahal, tunay na nga po, mga minamahal, na halos hindi ko po ako makahinga, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na marami pong gamot po yung akin na itik, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, ngunit ito'y pang samantala lamang na kalunasan, mga minamahal. Ngunit diyan po, mga minamahal, na nandiyan po, ginamit po yung aking Tito Salaman, mga minamahal, na siya po yung unang nasib sa gawain ito, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, na diyan po, mga minamahal, na siya po yung nag-share po, mga minamahal, sa amin, mga minamahal. Ngunit diyan po, mga minamahal, na wala po kami ginawa, mga minamahal, kundi ito'y aming pinaulakan, mga minamahal. Kami po Amen. Praise sumama, the mga Lord. minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na kami po tumalo, mga minamahal, sa araw po ng Sunday, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na nandiyan po, mga minamahal, na pinangarap po yung bautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, na nandiyan po, mga minamahal, na aking tinanggap ang ating pinakamamahal pang Isus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung karamdamang asma, mga minamahal, na yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Thank you so much. Ako pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Tunay nga po, mga minamahal, na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Hallelujah. Yung kakaibat na pagtatapat, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, na yung trabaho po, mga minamahal, hindi ko po yan hinanap, mga minamahal. Hindi po ako nag-apply, ngunit niya po, mga minamahal, yung trabaho mismo yung lumapit sa akin, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po, mga minamahal, na nag-umpisa po ako sa maliit na sahod, mga minamahal, ngunit nandyan na sa patuloy na pagtatapat. Tunay nga po, mga minamahal, yung sahod ko, mga minamahal, yan po itinaas ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Praise the Lord. Nandiyan din po, mga minamahal, na ma-share ko lamang, mga minamahal, yung mga himala ng gawa ng ating pinakamamahal pang Isus. Nandiyan po, mga minamahal, na yung aking beloved kapatid, mga minamahal, na si Brother Edgar Fado, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na siya po yung nag-work bilang isang lineman po, mga minamahal. Tunay ko po, mga minamahal, na hindi biro po yung kanyang trabaho, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, na sa kanilang pagkakabit po ng poste, mga minamahal, yung mga po, mga minamahal, na hindi niya po inaasahan na mga minamahal, na siya po yung madikit po sa live wire, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung kuryenteng yung mga minamahal, na nandiyan po na mga minamahal, na 30 transformer ang magkakatabi, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na siya po yung nakuryente, mga minamahal. Mga isipin niyo po, mga minamahal, ilang libo-libong voltahe po, mga minamahal, ang pumasok sa kanyang katawan, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na nakita ko yung kanyang sugat, mga minamahal. Malalalim yung mga minamahal, ngunit gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise Nang the po Lord. dyan niya po, mga minamahal, sa pagsampit lamang po ng katagang hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po, mga minamahal, na siya po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Hindi po, mga minamahal, na ilang days lang, mga minamahal. Sila po'y nakalabas sa hospital, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, na tayo lang po'y magpatuloy na dumalo, mga minamahal. Hindi po, nandiyan po, mga minamahal, na ang gawain ito, mga minamahal, ay tunay, mga minamahal, na nag-iingat ang ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise Nandiyan the din po, Lord. mga minamahal, na yung abang lingkod, mga minamahal, ako din po'y nagkaroon ng matinding trangkaso, mga minamahal, na halos ilang weeks, mga minamahal, na yung po, minamahal, na halos hindi po ako magagalaw, mga minamahal, ngunit nandiyan po, minamahal, na pinapangaral sa gawain ito, mga minamahal, yung pagpapasting. Tunay na nga po, mga minamahal, na hindi hakbang ko po ang aking pananampalataya, mga minamahal. Nandiyan po na ako dumako sa gawain, mga minamahal, sa pastoral house. Tunay nga po, mga minamahal, na pagkatapos ko po ng ilang days na ayuno, mga minamahal, tunay nga po, yung matinding trangkaso, mga minamahal, yan po pinagaling ng ating pinakamamahal, Praise the pang Lord, Isus. praise the Lord, Hallelujah. praise the Lord. Thank you so much. Yan po, mga minamahal, na ako pinagpapasalamat din sa ating pinakamamahal, pang Isus. Yan po, mga minamahal, sa pag-iingat niya, mga minamahal, sa aking pagpasok, pag-uwi sa aking trabaho, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal niya. Yan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Isus. Dahil yun, mga minamahal, na
yung po mga nakakasalubong ko mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na panidisgrasya, mga minamahal, ngunit ang iyong balingkod tunay po pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Nandiyan din po mga minamahal na sa mga na hindi man karapat dapat mga minamahal na ginagamit ang iyong abang lingkod bilang isang mangawit sa kanyang banal na hubasan mga minamahal na hindi man karapat dapat. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal at higit sa lahat, sa pagpapalang espiritual, hanggang dito na lamang pong lahat ng pagpupuri at paglulahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Hallelujah. Thank you so much. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sino magliligtas mga minamahal sa libu-libong puldahi mga minamahal? Sa isang tao na nakurinti mga minamahal. Alam po natin mga minamahal na marami nakukurinti po hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, 250 volts patay. Nakurinti 250 volts patay. Dito po mga minamahal, kahit libu-libong voltahe po yan mga minamahal. Sapagkat sinabi nga po ng banal na kasulatan, tayo iningatan araw-araw ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat ng nagsalita. Kaya po ating mahal na kapatid, wala pong nangyari sa Kanya. Yung kanyang kapatid na lineman mga minamahal na kuryente ng libu-libong voltahe mga minamahal, iniligtas siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, nagpapagaling ng karamdaman yung kanyang asma, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, gagawin tayong ulo, hindi buntot. Ganyan kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat ng lumalapit sa Kanya, nagpapakumbaba mga minamahal. Lahat ng pinangako ng mahal na Panginoon sa banal na kasulat ay ating makakamtan po. Kaya mga minamahal namin, mga viewers po, mga minamahal, ang panahon mapanganib, lumapit kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at mararanasan niyo po lahat ang pinangako, ang mga testimony ng aming mga kapatid na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tinatawagan ko na rin po mga minamahal ang ating kapatid, ating beloved sister Norma Bilnuan. At maganda na rin po ang pangatlo po, Arman Rondillas po. At yung pang-apat po, para makapag-prepare po mga minamahal, siyang uling magbabahagi po mga minamahal. Ating beloved sister Tracy Benitez. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan na maipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Una ko pong ipasalamat po dahil nung nakaraan Wednesday po talagang hindi po ako nakadalo. Hindi rin po kami nakadalo nung overnight. Talagang andyan po ang paalala kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po talagang ang aking pa po talagang nabagsakan po ng kahoy po. Alam niyo po, tapos po naglaba po ako. Alam niyo po talagang namaga po yan, masakit po. Talagang nandyan na sabi ko po sa mahal na Panginoon, hallelujah. Nagkulang po ako sa kamamahal na Panginoon dahil maging aking beloved apo rin, siya po nilagnat po. Talagang nandyan, yung hika niya po bumalik. Yung aking anak, yung aking beloved apo, dahil dalawa po yung aking apo na yan. Yung isa na sa balay ko po, yung isa na sa akin po, yung maliit po, nilagnat din po yan. Alam niyo po, sabi ko po sa mahal na Panginoon, hindi po ako makakatanggi po. Kung talagang diyan na tinawag mo po ako, sabi ko po, sana mapatawad niyo po ako. Sabi ko po, alam niyo po, nung linggo po, nakadalo po kami. Oh, praise the Lord. Talagang Thank you so tunay much, po, Jesus. hallelujah, praise the Lord, na yung aking beloved apo na yan,
wala na pong lagnat ang aking pamamaga ng paa. Pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko po sa mahal na Pensus, napakabait, napakabuti mo, pinakamamahal na Pensus, andyan ka agad yung paalala mo. Ayaw mo po akong mawalay sa'yo. Sabi ko po, napakabait mo, napakabuti mo, buhay ka sa gawain na ito. Sabi ko po, dahil wala po akong ginamit na gamot, nagsisilang po, humingi po ng kapatawaran, tunay po, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalmatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Pensus dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang nandyan din po na ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabad ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, ako po binago. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang pagmamura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa aking sakit ko po noon na year 1998 po yun. Ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po na mamamatay na po ako dahil po dumating na punto na wala po akong hininga, wala po akong makita dahil talagang nandiyan na talagang napakalakas po ang pag-bleeding ko po, talagang putlang-putla na po. Alam niyo po, sa oras na yun, hallelujah, praise the Lord, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat andyan po ang mga kapatid ko po, hindi pa po sila takot po sila. Hindi ko po sinabi na ako po idalhin sa doktor. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talagang tiyan na talagang dahil nandyan na talagang mahinang-mahina po ako. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, ang nakita po ay ito po tumor daw po ito sa matres. Dahil po, nung ako po inhiras pa po, talagang may nakuha po na napakalaki po na parang sibuyas po. Kaya sabi po ng doktor, nung patuloy po yan, dahil ginawa na lahat po ng kaparanan ng doktor, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako, chinicheck up, inobserbahan po ang sabi po ng doktor na ay cancer daw po ito sa matres ka. Andyan po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Talagang andyan na sabi ko po sa aking bilabad ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po na talagang andyan na, sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna, ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, andun na po ako sa bahay, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matres. Pinasyalan po ako ng aking bilabad ate. Sabi niya po, sumama ka. Sabi niya, dahil marami pong gamot na ibinigay po ng doktor po sa akin. Sabi niya, itapon mo lahat yung gamot mo. Sumama ka, sabi niya po sa akin. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pag sasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon dahil takot na takot po ako talagang gumalaw. Umiyak lamang po ako sa bahay. Nandun po ako. Inisip ko po yung sakit ko po dahil maliliit pa po ang aking anak. Mga anak po, 5 po. Ako po ang naghahanap buhay. Sabi niya, sumama ka. Ate, sabi ko po, pag sasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, ang gawain pa po sa barangay Lugban ba po. Pagdating ko po dyan, yung mga kapatiran po natin nagpupuri po. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri,
hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa una panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang aking sakit na kanser, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi pa po nagtapos po dahil po napakahirap po ang aming buhay dahil po ako lamang po ang naghahanap buhay. Ang aming bahay butas-butas po, tumutulo. Dahil pag nakatinda po ako, dahil nagtitinda lamang po ako dyan sa palengke, kinukuha ko pa po ang paninda ko po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po, pambili lang po ng aming mga pagkain, malilit pa po ang aking mga anak. Kaya yung aming bahay talagang butas-butas po, dahil kawayan po yun. Tsaka yung dingding po talagang butas-butas. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ngayon po ang aming bahay. Talagang hindi nababasa na ayos na rin po. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much. Alam niyo po, pinagpala rin po ako dahil kahit isang gamit, wala po kami. Kahit gripo yan, wala. Kahit kurente, wala. Talagang mahirap po ang aming buhay dahil ako lamang po nag-iisa po. Ang aking mga anak po talagang maliliit po. Pero nagpatuloy po ako kahit tinatawanan po ako. Hindi po ako huminto. Nagpatuloy po sa paglilingkod. Alam niyo po, ngayon po, pinagkalooban din po kami ng motor na brand new po, sarili po namin. Talagang Praise the nandyan. Lord. Yun Thank you po so ang much. sinasakyan po namin na papunta dito sa gawain po natin ka. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Pasalamat po tayo mga minamahal. Sabi po na mahal na Panginoon, anak, pinalalaanan kita. Hindi ka dumalo ng overnight, hindi ka pa dumalo ng Miyerkules. Dahil mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat pag dumating ako anak sa araw ng overnight, hindi ka dumalo, maiiwan ka anak. Inulit mo pa. Kaya hindi lang ikaw maging anak mo, palalaanan ko. Ganyan magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nais niya tayong lahat mga minamahal ay sama-sama sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Tayo'y dadagitin ng buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya nga po tayo nagsusumikap, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tinatawagan ko na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Arman Rondillas po, mga minamahal. At ang huli magbabahagi po ating beloved sister, Tracy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglulati, at pagdakila ay sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpaabot sa dubling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at inigalang na Pastor Wildis Estrada Almeida at ganun din po sa ating di malilimutang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil dati-rati pa lamang po mga minamahal, nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako ay nakakilala sa gawain na ito, at patuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, yung Lunes mga minahal, pumunta po kami ng
Maria Aurora, noong aming sinakyan na van, mga minamahal, na sumakay po ako, doon po ako sa harap. Tapos yung takbo ng aming sinasakyan, mga minamahal, sobrang bilis. Tapos yung paliko, mga minamahal, sobrang bilis ng takbo niya. Tapos yung kurbada, mga minamahal, 80. Yung mga katawan namin doon sa ilalim, umaalog-alog kami, mga minamahal. Tapos mga minamahal, yung nakarating kami ng Maria Aurora, yung pumarking kami sa Karawas, mga minamahal, hindi namin alam na may butas pala doon, mga minamahal. Yung sinakyan namin na van, mga minamahal, umatras siya tapos umabante. Hindi niya alam na may butas pala doon. Sabi, may tao doon sa labas, mga minamahal, sumigaw. Sabi ng tao, butas! Sabi, narinig namin po, mga minahal, sa loob ng van kahit sirado po. Tapos napahinto yung sinasakyan namin na van na may butas pala. Muntik na kami malaglag sa butas, mga minamahal. Buti na lang hindi kami pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kami ay iniingatan sa aming paglalakbay. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat rin po sa akin araw-araw. Mula sa pagpapalang pinakakalob niya sa akin, sa spiritual, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo iniingatan niya araw-araw, mga minamahal. Kaya tayo dapat lahat ng napuring pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huling magbabahagi, ating beloved sister, Prissy Binitis po, mga minamahal. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved family, sa ating beloved workers, beloved elders, beloved kapatiran at sa inyo pong lahat. Ako po'y isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po na naman na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan, kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po na dati-rati din po na isa po din po, isa rin pong kapatiran ng walang sawang magbahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binabaliwala ko lamang po, subalit andyan po isang araw po, ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po yung may sakit na diabetes. Andyan po ang aking beloved nanay, nanghihina na po, wala na pong lakas upang tumayo. Subalit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa panguna panalangin po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Nung hindi pa po ako nakakilala dito, talaga pong ang karamdaman ko kung sang doktor po ako lumalapit. At andyan po ang mga espesyalista po, mga matataas na milligram po ang aking tinitake ng mga medicines, subalit andyan po na pasamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Andyan po nang ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang kanyang awat habag sa
sa akin at ako po nagpapasalamat din po sa lahat-lahat po ng mga pagpapala niya po na ipinagkakaloob po sa akin, sa amin, sa araw-araw. Andyan din po na kamakailan lang din po ng mga, minsan din po hindi rin po ako nakakadalo sa araw na po ng Wednesday. Andyan po kaagad ang paalala. Andyan po yung kaliwang paa ko po talaga, ito po yung namamaga. Andyan po na nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon na ako po'y pagalingin. Andyan po na ako po'y nagpuri, na ako po'y nagpuri sa Kanya. Andyan po na sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung pamamaga po ng aking kaliwang paa, andyan po, inalis po at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya, magmula sa pagpapalang physical, pinansyal, higit sa lahat sa espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan po mga minaman nagtatapos ang ating buhay na patutuo na ginawa ng ating Diyos sa ating mga minamahal na kapatid na patutuo po mga minamahal. Tumayo po tayo mga minamahal, samahan po natin ang minamahal ng mga awit, mga minamahal. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, kung hindi ako gagawa ng himala sa mga tao, hindi kayo maniniwala. Naniniwala ako mga minamahal, kumikilos na po, mga minamahal, kapangyarihan ng Diyos sa inyo, mga minamahal, sa ating mga bisita. Mga minamahal, yung kahilingan, kagalingan ng karamdaman, anong problema nyo, nasa panganib kayo, mga minamahal. Totoo buhay ang Diyos. Lahat ng tao na lumalapit sa Kanya, mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kapurihan at kaluwalhatian po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mula sa panalangin po ng kanyang pinagpalat bilang isa na kanyang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Tumayo po tayo mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. It's the hope I am that I need. It's the power I am that need. It's the all I am that deserve. I am the driver, He's the hallelujah. His Lord is the mercy. The Lamb is the pain. I am the flower that is the fragrance. Try to lead this way. And in the power of Jesus' name, sons of God march forward. For Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God march forward. For we are His name. Sons of God march forward. In the power of Jesus' name. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal, kapulang kaluwalhatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And our brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. We worship you, Father, dear Jesus. Sa huling awitin natin, minamahal ang mga awit na minamahal. Minsan ang pangipigit natin ating mga mata at magipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon. Narito siya sa ating kalagitnaan, nag-aantay lamang kung kayo humingi ng tawa. Maramdaman mo ang kanyang napakatamis na precision na siya kailangan ng mga nauuhaw, ng mga nananabing, maramdaman ang kanyang napakatamis na precision. Hallelujah! Kailangan ka na yung mga anak. Sama bang kami nasubukan sa aming mga kanya-kanyang mga pagkakulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Batid mo ang nilalaman ng aming mga puso isipan. Wala kaming iba nais, kundi ikay aming mapalugdan. Kami mapatawad sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali. Kaya naman sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, orderly pastor, beloved pastor, evangelist Wildy Estrada Almeda, nagsusumamo kaming lahat, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Di mo pala na dugo na bago sa cross ng Kalbaryo. Puspusin mo kami na yung dakilang pag-ibig, na yung kapangyarihan, yung Santong Espiritu. Habang kami sinasaway ang mademonyo at ang kasaw! Demons of hindrances cast out in Jesus' name. Fill us up with the sweet Holy Spirit, Lord Jesus. Hallelujah.
seems you're all alone. Praise His name when you feel you can't go on. Just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. When you're up against the wall and your mountain seems so tall, and you realize that life's not always fair, you can run away and hide, but you won't desire. Hallelujah, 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 hallelujah. Fill us up with the Holy Spirit, oh God. Forgive our sins and all righteousness. Hallelujah. Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. Everything to me. I can take the pain away. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise His name when you feel you can't go on. Just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the Lord when everything falls apart. Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me. I can take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name when you feel you can't go on. Just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the Lord away. When everything falls apart, praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name when Thank you you so feel much. you can't Thank you so much, Father God. just raise your Hallelujah. hands and say, Hallelujah. you can praise Him when
Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon. Tunay kang Diyos na hindi nagpapabaya sa iyong mga anak. Salamat sa iyong napagkatamis na presensya. Palakpakan natin ang malakas. Purihin natin at palakpakan ang ating napakabayon at pinakamamahal ang bayan ni Jesus. God bless you, choir. God bless you, mga minamahal. Maraming salamat po muli sa ating Diyos na buhay. Talagang grabe, hindi masuklian ang kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon. Tayo po'y muling nakasumpong ng biyaya sa hapong ito. Amen. Amen. Talagang naging nakasumpong ng biyaya galing sa ating mahal na Panginoon. Tayo po'y magpatuloy, naman sa ating banal na gawain. At narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay. At God bless you, choir. God bless you, minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang muling pagkilos sa ating kalagitnaan. Di natin mabayaran ang salapi, halaga, yung pong kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. At bago ang lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, pagdadakila, at pagpapasalamat ay atin pumuling ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, lahat ng ating minamahal mga kapatiran, beloved visitors, webcast viewers, sa YouTube at Facebook. Good afternoon po. At salamat po sa ating mahal na Panginoon sa kanyang talagang hindi matatawaran na pagmamahal sa atin. Sa araw na ito, tayo po'y sama-samang pinagtitipon muli upang sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Welcome po sa ating beloved visitors. We are now in our midweek service here in San Carlos City, Pangasinan. Amen? Amen? Kayo po ba'y nariyan pa, maminamahal? At sinabi po ng Malakay, chapter 3, verses 7. Mula namang kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Atin mo nang itigil ang ating pagbasa diyan. Talking and explaining the importance of giving our tithes and offering is a great matter of importance. Amen. Amen. Mahalaga dahil dito po nakasalalay ang katiyakan ng iyong kaligtasan at ang mga pagpapala na ating inaasam-asam. Nangako ang ating mahal na Panginoon dito pa lamang sa lupa, sabi nga ng awitin ay langit na rin. Ibig sabihin, masagana pagpapala. Kaya ang sabi niya sa Pilipos 4:19, I will supply all your needs according to my riches in glory. Ibig sabihin, ang Diyos ay may-ari ng langit at lupa. Hagay, chapter 1, verse 5, 6, and 7. Hagay, chapter 2, verse 8, ang pilak at ginto ay akin, sabi ng Malapanginoon. Ang Kanya lamang ngayong hinihiling. Ang Kanya lamang ngayon pinakikiusap sa atin ay yung Kanya pong parte sa lahat ng ating kinikita, sa lahat ng ating tinatangkilik. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. And what is this? Ano po ito? Ito po ay yung ikasampung bahagi at handog. Pag sinabi pong ikasampung bahagi, it is a 10% of whatever income you earn. The 10% of what you have. The riches you've got, and we call it tithes. Yung ikasampung bahagi na tinatawag ay ikasampung bahagi ng lahat ng ating tinatangkilik. Yung ating kinikita, sinasahod
prophet, ginansya, kung tayo mga negosyante, kung tayo po'y tumatanggap ng mga allotment, hindi na tayo sa edad, 60 pataas, alam naman natin, karamihan sa atin, pag senior citizen na, tumatanggap ng mga ECSS, GSIS, at ano-ano pa, pag-ibig, lahat ng mga benepisyo. Hindi po lahat ng anong mayroon tayo, tayong nagmamayari. Lahat ng sang-ayon sa aking sinasabi, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. So sa mga katuwid, sumasang-ayon kayo. Hindi po lahat ng ating tinatangkilik, kinikita ay atin. Sinabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang yung sayo. Pero ang sa mahal na Panginoon ay ibigay mo naman sa Kanya. Ang sabi ng ating binasang talata, ang Kristiyano na hindi nagbibigay ng kanyang ikasampung bahagi tandog ay tinaguri ang magnanakaw sa harapan ng mahal na Panginoon. Medyo masakit. Pag sinabi mong magnanakaw ka, magnanakaw ako, magnanakaw tayo, medyo hindi natin matanggap. Pero sa ayaw natin, sa gusto, aminin na natin, tanggapin na natin kung hindi talaga tayo natitinag sa ating paninindigan. Alam ko po, lahat tayo kumikita. Lahat po tayo may tinatangkilik. Amen. Ang mga estudyante, binibigyan niya ng allowance ng kanilang mga mahal sa buhay bilang estudyante. Amen. Yung mga lulot lula, kung wala pong natatanggap yan, may allotment po yan sa kanilang mga anak. Amen? Amen? So lahat tayo may tinatanggap. Sa makatuwid, may party po ang ating mahal na Panginoon. Dahil nung tinanong ng mga Pariseo, mga Sanhedrin, mga matatalinong tao during our dearest Jesus ministry here on earth, tinanong siya at mayroon pong pinakitang denaryo. Alam po natin ito. Tinanong ang ating mahal na Panginoon, nararapat bang magbuwis kay Cesar? Tempting and knowing what is the truth of that person, questioner person. Yung nagtanong na tao, alam ng Diyos ang kanyang nilalaman, ng kanyang puso, ng kanyang utak. Dahil ang Diyos ay nakaka-discern, alam niya ang ating mga iniisip. Ang sabi naman ng Panginoon, kumuha ka ng dinaryo, give me that penny, o show me that penny. Pinakita mo minamahal, ang sabi po ng Panginoon, sino ba ang nasa litrato niyan? Sabi ng mga pari, sabi ng mga Sanhedrin, sabi ng mga nandoon nag-question about giving tithes and offering. Sabi nila, si Cesar, mahal na Panginoon, si Cesar. Akala nila, hindi alam ng Diyos ang kanilang iniisip at nasa puso nila. Sinagot sila ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ibigay ninyo kay Cesar ang kay Cesar. Pero ang sa mahal na Panginoon, sa mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So sa makatuwid, wala pala talaga tayong may tatago sa Diyos. Amen. Kung sabihin natin, wala po akong tinatanggap. Imposible yan. Kung wala kang tinatanggap, huwag kang kumain. Hindi ka kumakain. Amen. Dahil anong pambili mo ng bigas? Anong pambili mo ng ulam? Anong pambili mo ng yung sustainable daily needs mo? Imposible wala kang natatanggap. Kaya hindi mo pwedeng sabihin wala kang tinatanggap. We urge every Christian, talagang tayo pong lahat ay pinangungusapan na kinakailangan ang ikasampung bahagi tandog na pag-aari ng mahal na Panginoon. Leviticus 27:30, lahat ng ikasampung bahagi tandog, pag-aari ng Diyos, banal sa paningin ng Diyos, dalhin natin dito sa kamalig. Sinabi ng Malakay chapter 3 verse 10, ang sabi diyan, dalhin mo ang iyong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Subukin niyo ko sa mga bagay na ito, kundi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala
Isang pagpapala pa lang kapag nangako ang Diyos, hindi siya katulad ng tao. Isang pagpapala pa lang ang sabi ng banal na kasulatan, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Ikaw at ako na hindi pa nga tumutupad sa pagbibigay ng may katapatan, yung hangin na binibigay sa iyo, libre. Amen? Amen? Yung buhay na mayroon ka ngayon, libre. Walang bayad. Amen? Amen? Ano pa? Yung kalayaan, yung ikaw ay kahit saan makarating, makapunta, lahat, ang karunungan mo, kalusugan mo, kalakasan, lahat, bigay ng Diyos. Ano kaya ang tao kung halimbawa babawiin yan sa nagbibigay? Dahil karamihan ngayon, gusto tanggap lang ng tanggap. Hindi iniisip yung nagbibigay, yung nagpapala. Amen? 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 Kaya, kami na mahal, sa mga hindi natututo, grabe na itong pangungusap na ito ng ating mahal na Panginoon sa atin. Mga kapatiran natin na sumusunod, nagtitestify sila. Last Sunday lang, sabi ng ating mahal na beloved elder, isang inhinyero na ang tawag sa kanilang lugar, pulpul na inhinyero, dahil ultimo, mangutang ng halo-halo, hindi sila pinapautang, dahil wala nga siyang trabaho, may sakit pa siya sa puso. Ang bahay nila, kubo, pag umuulan, tagos ang ulan sa ilalim. Pag uminit, tagos ang init sa ilalim ng bahay nila. Pero sabi nila, isang araw, gusto ko nang magpakamatay. Nakarating ako sa Luneta, nagkrusada ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. May nangaral na kapag ikay nagbibigay ng may katapatan, pagpapalain ka, isang pagpapala pa lamang, walang sapat na silid na paglalagyan na. Sinunod niya ang pagbibigay na ito. Sabi niya, that time, wala ako. Mayroon akong college ring, mayroon akong ballpen, mayroon akong relo, kwentas o ano pang mayroon siya, ibinigay na lahat. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, ang gusto ko lang gumaling. Pag ako yung pagagalingin, sapat na sa akin, maglilingkod ako sa iyo. Mula that time, minamahal, na sinuko niya ang kanyang sarili, tinanggap ang ating mahal na Panginoon, nagtapat siya, maminamahal, sa lahat ng kanilang tinatangkilik, hindi na inaasahan. May sakit siya sa puso, paano siya makapunta ngayon andyan na siya sa ating public servant. Kasama na siya sa ating mga public servant, andyan sa TISDA. Kung hindi totoo ang Diyos, palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng ating isang kapatiran na nag-test sa kanya, akala ko, kuya, may sakit ka sa puso. Bakit ito? Nung mag-test ka, wala ka namang palang sakit sa puso. Nawala ang sakit sa puso. Dahil after baptism, naglingkod ng tuloy-tuloy, na natili, nagtapat, ibinibigay ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Ikasampu bagit handog. Pati utang niya na 50 mil, binayaran ng mahal na Panginoon. Hindi niya alam kung sino yung ginamit para magbayad noon. Dahil nanay lang ng kaibigan niya. Imagine, yung ating mga kapatid na mga bangkarote, wala ng pag-asa, nagtitinda ng tawas, nagtatago pa sa ilalim ng misa, kapag hinahanap ng Bombay, nung maranasan ang pagbibigay ng may katapatan ay susi ng pagpapala, sinunod nila hanggang ngayon. 4 na taon ang pandemic, pero binuhay sila ng mahal na Panginoon. Natigil ang kanilang negosyo, maminamahal, binigyan ng panibagong negosyo na imposible, suntok sa buwan. Pero ang sabi ng Biblia, kapag matapat ka at ang iyong isip at ang iyong puso ay para talaga sa gawain ng mahal na Panginoon, makatulong ka. Amen. Amen. Ang Diyos din ay hindi hihiwalay sa iyo. Papatnubayan ka palagi ng mahal na Panginoon. Sino mag-aakala na yung 10,000 na mayroon siya, kinukuhaan pa ng ikaputhandog? Dahil sabi po ng Malakay, o Leviticus 27:30, pati po yung binhi, kinakailangan makuhaan ng ikaputhandog. Binigay pa niya, magkano na lang natitira? Nag-umpisa siya ng negosyong dagupan bangus. O imagine, libre ang advertisement, inimbitahan sila ng GMA7, doon maminamahal nagsimula
gumawa ng paraan ng ating mahal na Panginoon. Bawat sentimo na kanilang kinikita, hindi sila nakalimot ang pag-aari na mahal na Panginoon, kasampung bahagi. Ginawa lang partner ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, out of 4 years lang na pandemic, sino mag-aakala kung kailan nagka-pandemic, nakabili sila ng lupa, nakapagtayo sila ng house and lot, nang dahil lang sa negosyo na yan. Totoo ang Diyos kapag nagpala. Pero kung ikaw ay ayaw makinig, binabaliwala mo ito. Pati ang langit, maminamahal. Hindi ito pananakot. Sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things. Pag sinabing, I wish above all things, lahat ng bagay, ibibigay sa iyo ng malapay noon. It will follow. All things follow. Kapag ikay maging matapat sa pagbibigay mo, na ikasampung bahagi tandog. Even as thy soul prospereth. Sabi din, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Prosperity. Sa lahat ng negosyo, hanap buhay, pinagkakitaan mo, pinagtatrabahuan mo. Ang iyong physical na katawan, palusugin, palakasin, ingatan ka. Kaya iningatan tayo sa COVID-19. At yung pinakamahalaga doon, yung huli, yung sinabi niya na, even as thy soul prospereth. May prosperity pala. May katiyakan ang iyong kaligtasan, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Eh, kailan ka pa magtapat? Mahuli ka na. Baka langit ay sasara para sa iyo pag hindi mo pakinggan. Ng susi ng pagpapala para makapasok ka ay sa pagbibigay ng may katapatan. Lahat na anong mayroon tayo, ipinagkatiwala lang yan ng mahal na Panginoon. Meron akong napapansin ngayon, pagkatapos na pinagpapala, pati gawain ng mahal na Panginoon para bagang binabaliwala, alam natin lahat ng bagay ay talagang hiram lang natin. Mark this word. Kayang bawiin ng mahal na Panginoon lahat, anumang mayroon ka. Dahil nung ikay mainit, ibinibigay yan ng mahal na Panginoon. Pero ngayon, tinanggihan mo ang espiritual na bagay. Kayang lahat, babalik ka sa lupa, kakain ka pa ng lupa. Pag hindi mo sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Mark this word. Dahil ang Diyos ay hindi natutulog. Amen? Amen? Kaya gusto natin ng prosperity. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Ayaw ng Diyos ang kanyang mga anak masumpungang hindi tapat. Gusto niya magtapat lahat. Lahat ng mga matatapat, may katiyakan ng kaligtasan, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Alam na po natin ang sikrito. Bawat 10,000, 2,000 para sa gawain, 1,200, amen. Sa 100, 20 pesos. Ano talaga yan? Basic. Pero kung gusto mong gawing partner ng ating mahal na Panginoon, sa bawat 1,000, magbigay ka ng 550, 450 na lang ang nasa sayo. Hati na kayo noon, 50% ang binibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Lalo kang pagpalain ng ating Diyos na buhay. Amen! Tulad ng mga challenge ng mga preachers dumating diyan sa gitnang silangan. Talagang challenge sila, 50% giving. Nagulat yung mga ultimo lang na mga manggagawa, ginawang manager, ginawang plant manager, ginawang supervisor, dahil totoo ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Amen? Amen! Kaya huwag ka nang mag-antay. Huwag na tayo mag-antay. Tumupad na tayo sa pangako ng malapay. Narito po, the beloved elder brother Romy Benitez upang ipagpipray na po yung ating pagkaloob nang yan po ibasbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pagpalain tayong lubos ng ating Diyos na buhay. Glory to God.
Di Estrada Almeida, aking sinasaway ang mga pag-aalinlangan, mga hadlang, antok, gawa ng kaaway. Satan be frozen in the mighty name of Jesus. And with the word of the Lord, in Jesus' mighty name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Be seated, please, maminamahal. Muli, good afternoon. Amen. Kung nagtataka kayo, maminamahal, bakit parang pinakyaw ko na. Alam niyo po, di bali na akong papakyaw lahat. Basta't mayroon pong prayer, mayroon pong talagang nananalangin, may panalangin. Ibigay nga natin sa ating mga pinagkatiwalaan, hindi naman natin nagkikita ang karapat-dapat talaga, maminamahal, para tumayo. Minsan hindi natin naintindihan ano na pong nangyari sa ating banal na gawain. Tinitingnan ko po kayo, sa kahabagan ng malapayon, napakarami ninyo ngayon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Tapos si topsy-turvy yung ating mapapakinggan dahil walang prayer, walang puri, wala lahat. Walang fasting. Di baling karguhin ko lahat. At least, nagsusumikap ang iyong bang lingkod. Amen? Amen? Hindi ko po sinabi na ang ating mga beloved elders, beloved workers, walang prayer yan. May prayer yan. Pero ang tanong diyan ay kung yung prayer at fasting at puri ay kung nakakatagos ba diyan sa kisami natin. Mahirap po yun. Kaya, nakapagtataka, pagka maayos ang ating maliwanag at maayos ang ating napapakinggan, andito tayong lahat. Pero kapag hindi, parang nagmumurmur tayo. Kaya di baling akong masisi, wag lang sila. Di baling sisihin ang lahat at lalo na ako, wag lang sila. Kaya pinipilit ko, maminamahal, magampanan talaga aking tungkulin bilang ipinagkatiwala ng malapastor, mga beloved babies, ang pamamahala sa inyo rito. Open your Bible in the book of Mark, chapter 8, verses 36, 37, at ibalik sa 35. We are talking about the very well-known verse, "What shall it profit a man if he shall gain the whole world but suffer the loss of his own soul?" Anong pakinabang sa tao, maangkin man niya ang kayamanan ng buong mundo, ngunit ang kanyang kaluluwa, ibulid lang sa dagat-dagatang apoy. Yan ang ating paksa sa hapong ito. Dahil masyado ng alarmado, nakaka-alarma na. Supposed to be ngayon, maminamahal, hindi lamang double, triple na, 10 times na, 100 times na, 1,000 times na ang ating bilang. Dahil no more na lumalakad ang araw, ang buwan, ang taon, ang dami na nating natutunan. Pero ang tanong, parang paurong ang ating kaalaman. Kindly, basa. Dito po sa aklat po ng Marcos, Kabanata 8, sa talata po ay 36 hanggang 37, balik sa 35. Ito po ang nakasulat. Sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamtan ang buong sanglibutan at mapapahamak ang kanyang buhay? Sapagkat anong ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay? 35, sapagkat ang sino mang mag-ibig iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito. At ang sino mang mawalan ng kanyang buhay dahil sa akin at sa Ebanghelyo ay maililigtas yaon. Pagpalain po ng Malapanginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Sabi ng ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith, it takes 16 times. Paulit-ulit, repeating the verses to lead a man, a woman, a Christian to understand what is the essence of the message. Ano ang kahalagahan ng bersikulo ng mensahe?
It takes 16 times. Sinabi rito, what shall it profit a man if he shall gain the whole world but suffer the loss of his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul? For whosoever will save his life shall lose it. But whosoever shall lose his life for my sake and the gospel, the same shall be saved. Mahalaga pala ang sumunod, makinig, gumawa sa ating napapakinggan, sa ating buhay espiritual. Kaya narito tayo tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at Linggo, sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, dahil wala daw po palang kabuluhan yung ating pagsusumikap, nagtatrabaho, nagninegosyo, naghahanap buhay, nagsusunog ng kilay ang mga mag-aaral. Ang dulo lang, nakita niyo naman, kapapasa lang, abogado na, inhinyero na, ano pa, matataas na ang natatapos, nag-happy-happy, nabaril, pinatay, nabangga, patay. Sayang yung pinagsunugan ng kilay, pasado na sa PRC. Ganun maminamahal ang ating buhay. Hindi natin alam ang mamaya, ang bukas, at ang susunod. Hindi pinagpala kami dahil nakapasyal kami sa province of Aurora. Tindi ng patutuo na yun, maminamahal, dahil kasama ako. Nakasakay ako sa pinakalikod. 4 kami doon sa van. High ace na van. Hindi alam ng driver namin na yung kanya palang susuungin, bangin na pala. Yung karwas, napakalalim. Yun pala yung karwas na yun, pati sa ilalim, kayang bugahan. Hindi niya alam. Nung sumigaw na po yung babae, gabuhok na lang ang natitira, mahuhulog na. Isang tiyak na bagay, maliligo ng bubog ang driver at yung ating kamanggagawa. Kami, dahil sa likod kami, tiyak na bagay, lulusot kami doon sa bubong ng van. Nagulat kami, akala namin may nasasagasaan kami. Yung pala yung babae sumigaw dahil kamuntik-muntika na kaming madisgrasya. Kung walang Diyos na nag-iingat sa amin, isang tiyak na bagay. Ngayon, maaaring pinaglalamayan kami. Maaaring hindi kami makauwi, nasa hospital kami. Hindi namin alam. Imagine, dahil sa imbitasyon, nakarating ako, yung ating mga gawain doon na gusto naming mapasyalan sa may Dinggalan, hanggang Aurora lang kami, sa may Maria Aurora lang, sa Maaw lang. Sa madaling salita, kausap namin ang governor ng Aurora, vice governor, mga mayors, mga vice mayors, dahil 3 sa mga engineer na kasama namin. Sabi ko, ano palang saysay ng aming buhay kung nadisgrasya kami? Isang tiyak na bagay kami mapapahamak. Dahil nakikita ko, mga kasama ko, inobserbahan ko lang, ni manalangin, ni magpuri, ni magkakain na, ako laging tinatawag para manalangin. Ibig sabihin, wala po pala talagang prayer, walang puri, wala lahat. Lakad lang ng lakad. Kung anong nilalakad. Bago ako natulog, mga around 7 o'clock, pinilit ko magpuri hanggang alas 9. Alas 9:30 yata akong tumawag sa aking beloved daughter. Kinabukasan, alas 12 pa ng madaling araw, gising na ako. Puri na ng alas 3 hanggang alas 6 ng umaga.
Kung walang nagpupuri, isang tiyak na bagay, mapahamak kami. Wala palang kabuluhan yung mga bagay namin pinaghahanap. Lahat ng mga bagay na ating pinaghahanap, yung kayamanan na ating pinaghahanap, sa trabaho, negosyo, hanap buhay, ikaw pala talagang mamamatay lang. Kaya pala sabi ng ating beloved minister Will D. James, anong inahanap ng tao? Future? Ang future nasa sementeryo. Totoo yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero lahat ng aming nakakausap, nabahaginan ko po ng salita ng Diyos. Sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Dahil grabing interview, grabing pakipag-usap. Involved ka sa church, nagpapastor ka ng mga local churches. Ilang pastor aming kasama, 3. Ilang barangay captain, ilang mga nasisiran lahat. Dahil mahalagang ma-involve, ipamahagi ang salita ng Diyos. Kaya maminamahal, ang sabi ko, wala palang saysay ang lahat ng mga bagay kung hindi natin seryosohin yung ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, yung ating mga tungkulin. Minsan, karamihan sa atin, inuuna natin yung ating pinagkakitaan. Pagdating ng Miyerkules, wala tayo rito. Pagdating ng overnight, wala tayo. Sunday lang. Anong kabuluhan ng ating buhay? Sinabi ng Biblia, mayroon ba tayong idadagdag nito? Mayroon ba tayong maidadagdag, maiko-contribute? Kung ikaw ay hanap ng pera, hanap ng matatrabahuan, nakikita ka, mag-aral ka na mag-aral, ang sabi ng mahal na Panginoon, unahin mo muna paghanap ang katuwiran ng Diyos. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Katuwiran ng Diyos ang atin pong hinahanap dito. Minsan isinaalang-alang natin, mayroon tayong patay, may birthday, mayroong mga okasyon na ating dadaluhan, hindi na tayo makadalo. Bakit mo ipagliban ang pagdalo? Unahin mo pa ba ang kasal? Unahin mo pa ba ang birthday? Unahin mo pa ba yung importante mong lakad? Hindi ka natatakot? Hindi tayo natatakot, maminamahal? Ang sabi ng Biblia, yaong gustong maayos ang kanilang buhay, lalong mawalan. Pero yaong ibinibigay ang kanilang buhay alang-alang sa Ebanghelyo, yun ang iniingatan at pinapahaba pa ang buhay ng mahal na Panginoon. Napakasimple. Kaya maminamahal, think it over and over again. 1 Corinthians chapter 12, verse 7. 1 Corinthians chapter 7, verse 35. Itong dalawa, sundan ninyo dahil talagang sa ayaw natin at sa gusto, maminamahal, mahalagang mga bersikulo para maunawaan mo bakit gusto ng Diyos. Unahin mo ang kanyang banal na kalooban. Unahin mo ang pagdalo sa kanyang banal na gawain kaysa ginagawa mo araw-araw. Wala pong kwenta, walang halaga ang mga bagay na ginagawa natin. Kaya pala ang ating mahal na pastor, ang sabi niya, huwag niyong ipagpapalit sa pagbabantay ng inyong mga anak, pagbabantay ng inyong mga mahal sa buhay, pagbabantay ng inyong mga ari-arian, mga palayan, mga palaisdaan. Unahin ninyo ang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon dahil lahat ng bagay ay idaragdag ng mahal na Panginoon. Lahat! Kain libasa. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanatay 12, talatay 7, datapwat sa bawat isa ay ibinibigay ang paghahayag ng Espiritu upang pakinabangan naman. At dito po sa unang aklat ng unang Korinto, kabanatay 7, talatay 35, at ito'y sinasabi ko sa inyong sariling kapakinabangan, hindi upang alisin ko ang inyong kalayaan, kundi dahil sa bagay na nararapat, at upang kayo makapaglingkod sa Panginoon ng walang abala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Narinig ninyo po yung pangungusap ng mahal na Panginoon? Narinig natin ang pangungusap ng mahal na Panginoon? Simple. Sabi niya dito, but the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal. Itong mga spiritual na bagay na ating hinahanap,
ito pong spiritual na bagay na inuuna natin, ito daw po ay may malaking pakinabang. See? Kung may karamdaman ka na, may problema ka na, may suliranin ka na, may COVID-19 ka na, may cancer ka na, may sakit ka na sa puso, may high blood ka na, ikaw ay may kitong na, wala ka na magagawa, saka ka palang magkumahog, lalapit sa Malapanginoon. Malapanginoon, maawa ka sa akin. Pagalingin mo ako sa aking karamdaman. Pero saan ka nung malakas ka? Saan ka nung mayroon kang pagkakataon na pwede kang maglingkod sa Diyos? Binabaliwala mo. Binabaliwala natin ang pangungusap ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Sinabi po rito sa 7:35 po, hallelujah, ng ganun pa rin aklat, unang mga taga-Korinto, and this I speak for your own prophet. Sabi rito, not that I may cast a sneer upon you, but for that which is comely, and that ye may attend upon the Lord without distraction. Ito yung binasa natin kanina sa Tagalog, at ito'y sinasabi ko sa inyo, sariling kapakanan, kapakinabangan, hindi upang alisin ko ang inyong kalayaan, kundi dahil sa bagay na nararapat at upang kayo'y makapaglingkod sa Panginoon ng walang abala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang paglilingkod daw sa Diyos, hindi abalang bagay. Ang paglilingkod sa Diyos ay napakahalagang bagay. Ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, importanteng bagay. Dahil kung ikaw ay punong-puno na at patang-pata ng karamdaman, punong-puno ng problema, gusto mo nang mag-suicide, wala ka nang mapupuntahan, wala ka nang mapatutunguhan, amen? What shall it profit naman? May-ari ka ng SM, may-ari ka ng Robinson, may-ari ka ng ekta-ektaryang mga palayan, palaisdaan, lahat, mayroon ka. Pero kumakatok sa iyo si kamatayan. Sige nga, kung magagawa ka pa. Kaya sabi ni Apostol Pablo, nangungusap ako. Itong pangungusap ng ating mahal na Panginoon, isiksik natin sa ating isipan at sa ating puso. Hanapin muna natin ang katuwiran ng mahal na Panginoon. Total naman, pwedeng pagsabayin ang lahat ng bagay. Lahat, naglilingkod ka habang nagtatrabaho, nagninegosyo, naghanap buhay ka. Ang mahal na Panginoon gagawa ng kaparaanan. Habang nag-attend ka ng Wednesday, nag-overnight ka, magugulat ka. Pagkatapos kinabukasan, ang negosyo mo lalo pang pinapalago. Ang hanap buhay mo lalo pang pinagpala. Dahil inuuna mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. See? Nag-overnight ka. Patang-pata ka na, halos pag-uwi mo, halos ka na makadilat. Pero nagugulat ka, tawag doon, tawag dito. Grabing pagpapala. Hindi mo na malaman kung anong unahin mo. Dahil inuna mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Nag-overnight ka. Palakpakan natin Diyos na buhay. May karamdaman ka? Insomnia? Mag-overnight ka. May karamdaman kang sakit sa tiyan, yung ulcer? Mag-fasting ka. Ano pa? May makaramdaman ka, yung isang kapatid natin, nagpatutulas, last Sunday lang. Sabi ng isang kapatid, lumapit sa aking malanak, sa tinagal-tagal ko pong ipinagpipray sa inyo, andyan yung pangalan niya palagi, binabanggit namin. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Halos kasing laki ng Julin. Ang sumabay sa kanyang pag-ihi, yung palang bato sa kanyang sinapupunan, lumabas. Nagulat ang doktor nung siya po, hallelujah, ay sinuri. Ang sabi niya, anong nangyari? Nasaan yung sakit mo sa bato? Nalusaw. Nilusaw ng mahal na Panginoon. Pinalabas niya. Kasing laki ng Julin. Tingnan niyo po, unahin mo lang pala paghanap ang kalooban ng mahal na Panginoon. Yung karamdaman na bunga ng iyong kasalanan ay pagagalingin ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon. Ano ngayon? Naging balakid ba ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon? John chapter 6 verse 63, it is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. Sabi rito, maminamahal,
ang Espiritu ng Diyos na sumasa atin. Nalalaman natin ang katotohanan. Hallelujah! Siya yung gumigising sa atin. Minsan, maminamahal, kapag hindi tayo nakapakinig ng mga pangangaral na mabigat katulad nito, kala natin natutulog na tayo sa kangkungan. Kaya nga ang sabi rito, maminamahal, ang ating laman ay wala yang pakinabang kung gawin natin ang kalooban ng ating Diyos na buhay. Mag-ayuno ka, magpuri ka, manalangin ka, amen. Amen. Dumalo ka ng Miyerkules, mag-overnight ka, dadalo ka ng Linggo, magulat ka. Lahat ng problema mo, lutas. Isang kapatiran natin, maminamahal, Isang kapatiran natin, kahapon, bago kami umuwi, dinaanan namin. Kinumusta ko. Musta na kapatid? Yung kanyang hinlalaki, parang pinutol na yata dahil sa diabetes. Sabi ko, lalala mo yung huli kitang kinausap, ang sabi ko sa kanya, pinangaralan kita ng gusto. Sinirmunan talaga kita ng gusto, ang sabi ko sa kanya. Medyo masama yung kanyang sinasabi against sa mga mangangaral. Mayroong mga gumagawa sa kanyang hindi mabuti, kaya naghinanakit, sumama ang kanyang loob. Nung makausap ko siya, sabi ko, one of these days, dadaanan kita. Kausapin kita ng personal. Nung dumating kami, yellowish na siya. Habang sinisira namin, kinakausap namin, ang lakas ng ulan, kinausap ko siya, sabi ko, naalala mo yung huli kong binibitawan sa inyo? Sa iyo? Huwag kang maghinanakit sa mga manggagawa. Huwag kang magkaroon ng sama ng loob sa mga manggagawa. Huwag kang magsalita kahit anumang mga salitang masasama sa mga manggagawa. Dahil ang mga manggagawa ang nananalangin sa iyo para araw-araw iingatan ka, papatnubayan ka ng mahal na Panginoon. Lahat ng iyong mga pangangailangan, ipoprovide ng mahal na Panginoon. Ipinagpipri ka ng mga manggagawa. Sabi niya, opo kuya, naalala ko. 1993 pa na save. May diabetes. Nang sabi ko sa kanya, gusto mong gumaling sa diabetes mo? Patayin mo yung mikrobyo ng diabetes, mag-fasting ka. Mag-fasting ka ng 10 days straight. Kung hindi ba naman mamamatay yung mikrobyo na nasa katawan mo. Ginuguto mo yung mikrobyo na sa katawan mo dahil may diabetes ka. Pagkatapos ng 10 days, lutas ang problema mo. Wala ka ng diabetes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Bago kami umalis, maminamahal, namula yung mukha. Gulat na gulat siya, maminamahal. Ang sabi niya, kuya, kung medyo malapit-lapit lang sana. Eh yung kanyang kinasuklaman ng mga manggagawa, yun pa rin ang kanyang dinadaluhan ngayon. Sabi ko sa kanya, tingnan mo, isang ka rin bumabalik. Sino nagpipri sa'yo? Eh di yung kinasuklaman mo mga manggagawa. Huwag kang masaktan. Ang mga manggagawa, ang mga preacher, ay nangangaral lang yan para sa ikabubuti natin, hindi para sa ikakasama natin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, bago kami umalis, nagliwanag na yung kanyang mukha. Abang ipinagpipri namin, sabi namin, darating araw, babalikan ka namin. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Isuko mo ang buhay mo. 1993 ka pa. 1993 siya na-save doon sa main church. Kaya sabi ko, gusto ng mahal na Panginoon, mayroon ngayon nakakaawa ang kanyang kalagayan dahil may 5 siyang anak. Ang kanilang ikinabubuhay lang, maliit na tindahan na parang, ewan ko. Sabi ko nga, ewan ko, kung may bibili ba doon ng 500 araw-araw, paano kaya sila mabubuhay? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi rito, maminamahal, sa Malakay, chapter 3, verse 14 up to 15. Malapit na tayo magtapos. 2 bersikulo na lang po. Hindi 2 bersikulo, 2 book ating basahin. Kylie, Malakay. Dito po sa aklat po ng Malakay, Kabanatay 3, talatay 14 hanggang 15. Ito pong sinasabi, inyong sinabi, walang kabuluhan ang maglingkod sa Diyos. At anong kapakinabangan nito na ating iningatan ang kanyang bilin? At tayo nagsilagad na may pananangis sa harap ng Panginoon ng mga hukbo. 15. At ngayoy ating tinatawag ang palalo na mapalad. Oo, silang nagsisigawa ng kasamaan ay nangagtayo. Oo, kanilang tinutokso ang Diyos at tumatakas. Amen. Tingnan nyo, di ba totoo ito? Sabi ng mga kapatirang iba, mabuti pa daw yung sanlibutan pinagpapala. Sino may sabi sa inyo?
Pinagpapala ba yung kung kitilan sila ng buhay ang impyerno na kantay na sa kanila? Ikaw ang pinagpala. Dahil kahit anong oras, magra-rapture ngayon, tuloy ka na sa langit, magmana ka na ng buhay na walang hanggan. Kahit wala kang makain, fasting ka ng fasting, dalo ka ng dalo. Grabing kaligayahan na ramdaman mo. Ang sabi ng mahal na Panginoon, dito sa ating binasang talata, huwag mong sabihin na ang mga masasama patuloy ang pinagpapala. Kung anong binabanggit ng bibig mo, yan ang mangyayari sa iyo. Kaya kapag sinabi mong pinagpala ako, pagpapalain ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ye have said, it is been to serve God. And what profit it is that we have kept His ordinance and that we have walked mournfully before the Lord of hosts. Tingnan niyo po. Ito ang laging makikita natin sa mga Kristiyano. Matagal na naglilingkod sa malapain, walang pagpapala. Lagi na nagpipray na pagpapalain, walang pagpapalang dumating. Ang sabi rito, maminamahal, inyong sinasabi walang kabuluhan ang paglilingkod sa Diyos. Anong pakinabang nito? Na ating iniingatan ang kanyang bilin at tayo nagsilakad na may pananangis sa harap ng Panginoon ng mga hukbo. Tingnan nyo, sinisisi natin palagi ang mahal na Panginoon, pero kapag ipinaliwanag ang pagbibigay, pagbibigay ng pagbibigay. Pag ipinapaliwanag ang pagpupuri, puri ng puri. Pag ipinapaliwanag ang dalo ng dalo, dalo ng dalo. Buhay ng you live a holy life, lagi na lang holy life, holy life. Nagmumurmur ka. Ang sabi rito, lagi nating sinisisi, lagi nating talagang binibigyan ng sama ng loob ang mahal na Panginoon. Yun ang nagiging dahilan na hindi naging kapaki-pakinabang ang paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Dahil lahat na lang ng kabiguan mo, ang sinisisi mo, ang mahal na Panginoon. Anong ginagawa ng mahal na Panginoon? Di ba? Minahal ka, siya pa'y nandoon sa krus ng Kalbaryo, ibinayubay sa krus, isinilang para ikay magkaroon ng kaligtasan, para malutas ang iyong problema, gumaling ang iyong karamdaman. Kapag ikaw ay hindi dinidinig sa iyong mga panalangin, sisihin mo ang Diyos. Nagkakamali ka, nagkakamali tayo. Huwag nating sisihin ang mahal na Panginoon. Wala kang pagkakaiba sa sinabi ng Malakay. Yun ang sinasabi ngayon natin. Mabuti pa yung kapitbahay ko. Walang Diyos, pero ngayon, ang daming pagpapala. Pinagpala. Sino may sabi sa'yo? Bakit ang pagpapala ba ang sukatan dyan? Ay, may magandang bahay, may magandang sasakyan, may magandang karera. Ano ngayon yan kung kunin lahat ng mahal na Panginoon? What shall it profit? Itong ating paglilingkod sa Diyos ay may malaking pakinabang. Itong ating ginagawa dito tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, maraming pakinabang. Para sa iyong kaalaman, nag-iipon ka ng kayamanan sa langit. Pagdating ng araw, magugulat ka. Yung librita, hallelujah, yung book of remembrance na binubuksan ng mahal na Panginoon. Tulad ng sinabi ko last Sunday, makikita mo ang mga kagandahang loob na ginagawa mo. Hindi ka nagmumurmur. Wala kang, hallelujah, sinasabi kahit nasasaktan ka na nagpapasalamat ka pa sa mahal na Panginoon. Wala kang sinisisi kung di mapasalamatin ka sa lahat ng bagay. Lalong kalulugdan ka ng ating mahal na Panginoon. Ang pangako niya, Psalms 91, last verses. Sinabi rito, maminamahal, Psalms chapter 91, verse 3 up to 7. Talon sa 10 at 11. Talon sa 13 at 16. Last verses na po ito. Dito po sa aklat po ng awit, kabanatay 91, sa talata po ay 3 hanggang 7, talon sa 10 hanggang 11, at talon sa 3 hanggang 16. Ito po ang nakasulat. Sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot, kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw.
dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pagibaman na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Dito po sa Jess, walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. 13, iyong yayapakan ang leon at ang ulupong. Ang batang leon at ang ahas ay yuyurakan ng iyong mga paa, sapagkat yan niyang inilagak ang kanyang 16. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay, at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ngayon, maminamahal, nakasumpong ka ng biyaya galing sa mahal na Panginoon. Kanina nung magkapuspusan, bumaba ang Espiritu Santo, naramdaman mo? Ang sabi ng mahal na Panginoon, itong mga proteksyon nating binasa, paulit-ulit inyong basahin. Psalms 91, the whole book of Psalms. Makikita mo ang kamay ng mahal na Panginoon. Talagang grabe. Amen. Kaya si Apostol Pablo, sabi ni Pablo, maminamahal, pinapatay ako araw-araw dahil lagi siyang nagpapasting. Nagtatanong siya 3 beses, mahal na Panginoon, bakit itong aking balakid sa katawan ay hindi mo pinapagaling? Ang dami kong pinagaling, ang dami kong pinagyaman, ang dami kong nagawa, panyo lang, inilaladlad ko, gumaling ang kinabakaramdaman. Sumagot lang ang mahal na Panginoon, Pablo, ang biyaya ng kaligtasan na mayroon ka, sapat na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya sabi ni Pablo, Pilipos 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Yan, maminamahal, ang nararapat sa atin. Kaya habang tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, awitan natin ng Tagalog ng for to me to live is Christ, ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Minor. Sa mundo aking natagpuan, mga dakilang nilalang, ngunit sa uri ng pamumuhay, ang kaluluwa nila'y patay. Kaya ako ay isinugo upang mangaral sa mundo, at sa kanila'y ituro ang daan sa buhay na walang hanggan. Maging sa init man ang araw, ng hangin at ng ulan, at kahit sa tuwin ay lumuluhan, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay, pakinabang kung mamatay. At sa hirap ng mga huling araw, gagampanan ko ang tungkulin, at batid ko sa ganitong gawain, marami ang maliligtas sa gawain ng Panginoong Yesus.
maging sawi manang araw ng hangin at ng ulan. At kahit sa tuwin ay lumuluha, ay patuloy ko siyang susundin. At ang iba'y tumalikod, patuloy akong maglilingkod. Ang kay Jesus nabubuhay, pag kinabang o mamatay. Maminamahal, hallelujah, praise the Lord. Hindi madali ang mga tungkulin sa mga tumatayo dito sa banal na pulpito. Nangangailangan ito, maminamahal, ng marubdob, determinado, pagpapahalaga na bago nagsasagawa, maminamahal. Yung mga requirements ng mahal na Panginoon sa amin ay aming mamimit. Pero kapag hindi, maminamahal, yun ang nagiging problema, nagkakatapsitorbi na ang mga nangyayari. Minsan ang sinisisi, yung manangangasiwa, galit tayo. Minsan naiinggit tayo. Lahat ay binibigyan ng pagkakataon para magamit, para masubukan, pero hindi nagsisikap. Kaya intindihin natin ang mensahe na malapay sa hapong ito. Anong kapakinabangan ng ating buhay? Unahin natin ang ating mga sarili. Unahin mo yung pagpupuri. Unahin mo yung pananalangin. Unahin mo yung pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag yung kain ng kain. Layas ng layas. Alis ng alis kung saan-saan. Gawin natin ang mga bagay na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Ikaw man ay manggagawa, elders of the church, mga mangawit, mga manunugtog, mga kapatiran na talagang ginagamit sa pagpapatutuo, mga ginagamit sa pagbibigay ng may katapatan, pagsubikapan natin ang lahat, maminamahal. Magkaroon ng katiwasayan, kadalisayan ang ating mga ginagawa. Kung namnamin natin ang bawat mensahe, unawain natin. Sa totoo lang, maminamahal, napakaraming gagawin. Araw ng Miyerkules, sayang yung hapon. Kikita tayo. Makakausap natin yung mga kung ano-anong mga transaksyon natin. Overnight, masarap matulog. Kinabukasan, hindi ka na mapagtrabaho dahil sobrang pagod. Pero inuuna natin yung pag-overnight. Pero tingnan nyo naman, pagkatapos nating magawa ang kalooban ng Malapayon, after we've done the will of God, makita naman natin ano ang ibinabalik ng Malapayon sa atin. Hindi mabilang na kaligayahan, mga pagpapalang hindi mo inaasam-asam, dumarating na lamang kumakatok sa iyo. Pinasagana ka, pinapalusog ka, iniingatan ka. Kaya tulungan natin ang ating banal na gawain, yung mga kapatid natin, hindi natin nakasama, puntahan natin sa kanilang mga tahanan. Dahil ito ang komisyon na Malapayon para sa atin. Kung nagagawa namin, maminamahal bilang mga manggagawa, mayroon pa kami spare time na para makapagpaluap, maliban sa pagpupuri. Bakit hindi niyo magagawa? Kung ikaw ay negosyante, mga negosyante, ang mga kapatiran na iyong pinapaluap, nakakasama, binubunga, gawin mo. Ikaw ay estudyante, ikaw ay guro, ikaw ay nagtatrabaho sa mga palengke, ikaw ay talagang messenger kung saan ka napupunta, ibahagi mo ang salita ng Diyos. Kapag nagawa mo mga bagay na yan, kalulugdan ka ng mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, magpatulong tayo sa ating mahal na Panginoon. Dakila't mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus.
Sadyang napakalayo na namin sa iyong gustong ipagawa sa amin, mahal na Panginoon. Magmula sa amin, yung mga manggagawa, mga beloved elders namin, mga katuwang, mga awit, mga manunugtog. Minamahal na mga kapatiran. Minsan nakakalimutan na namin, mahal na Panginoon, ng aming buhay, ihiram lang namin sa iyo. Gusto naming magamit sa pamalakaya ng mga kaluluwa. Kaya tulungan mong yung mga anak na narito, mahal na Panginoon. Magkaroon sila ng pasanin sa kanilang mga sarili, kaligtasan ng kanilang mga loved ones, kaibigan, kababayan, kababaryo, kaprobinsya, saan man silang dako naroon, sa mga pagtatrabaho, pagninegosyo, paghanap buhay nila, i-fully equip mo sila, mahal na Panginoon, na mga salitang ito, na anong kapakinabangan namin kung lahat ng mga pagpapalang aming nahanap ay aming maangkin, ngunit ang mga espiritual na mga bagay na aming tinalikuran, haleluya, mabaliwala. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Alam namin, O Diyos, haleluya, na pwede namin pagsabayin ang mga bagay na ito. Kaya tulungan mo yung mga anak, magkaroon ng pasanin sa kanilang kapwa. Kaligtasan ng mga taong nangailangan ng kaligtasan. Mabahagi na nila, madala nila sa aming banal na gawain. Kayo pong nandyan sa live webcast. Ibig namin na makapiling, makasama namin kayo sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade kung nasaan man kayong dako naroon. Kayo may nasa ibayong dagat, hanapin ninyo ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. I-research po ninyo, may mga gawain kami. 48 countries throughout the world. Kung kayo nasa Pilipinas, kailangan mo ng tagapagligtas. Kailangan mo ng fellowship, dumalo ka sa mga gawain namin. Para sa mga late tuners, sa aming mga kapatid na kasama ngayon dito, mga bisita, there are 4 requirements of the gospel. First is faith, second is repentance, then third is baptism in Jesus' name. Fourth ay baptism in the Holy Spirit. 3 lang ating gawin. Kinakailangan maniwala ka na ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sabay sa Espiritu at katotohanan. Kinakailangan maniwala ka dahil ang taong walang pananampalataya, hindi kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan. Kung iyong gawin ito, pinagpala ka. Dahil hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. John 1:12, only those who believe and accept Jesus Christ as their personal Savior, sila lamang, to them, give he or she power to become children or child, daughters, sons of God. Pero kung hindi mo tanggapin ang malapay, if you do not believe, if you do not accept Jesus Christ as your personal Savior, then everything is useless. Para magkaroon ng kabuluhan ang inyong panonood sa ating live webcast, sumunod kayo sa panalangin na aming babanggitin. Dahil ang pangalawa po, panalangin na may pagsisisi. Repentance. Maliban ng tao ay magsisi, hindi siya maging karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Kailan magsisi, lahat ay nagkasala. Sabi ng Roma 3:23, 6:23, for all have sinned and come short of the glory of God. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Through receiving the Lord Jesus Christ as your personal Savior, you become child of God, children of God, sons and daughters of God. Romans chapter 8, verse 16, 17, and 18, if you are a child of God, sons and daughter of God, children of God, then you will become heirs of eternal life. Tagapagmana ka ng buhay na walang hanggan. Kaya sumunod kayo sa panalangin, dahil ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Habang sumunod kayo sa panalangin, sabi naman, Panginoon Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Thank you so much, there is Jesus, for the message this afternoon. I believe in Thee. I believe the gospel. I believe all the words that proceeded out by your preacher. I am a sinner. I want to become a child of God. I receive you as my personal Savior. There is Jesus, I accept you. Please help me to renew, to become real Christian in works, in deeds, and heirs of eternal life. Father, there is Jesus. I accept you
Hallelujah. Make me a real Christian. This afternoon, gawin mo kung tunay na Kristiyano sa hapong ito. Tinatanggap kita, aking tagapagligtas. Diyos at hari na aking buhay. Kahabagan mo po ako sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tinatanggap. Amen and amen. Ipanalangin namin kayo. Yes, my dearest Heavenly Father, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Have mercy upon the new ones. Those who receive you personally, hallelujah, silently, with all their heart, with all their mind, with all their understanding. Write their name in the book of life. Make them real Christian in works, in deeds, and years of eternal life. Through the first prayer of the beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, kahabagan mo ang mga tumatanggap sa iyo, kahabagan mo sila sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Isulat mo ang mga pangalan sa aklatang buhay din sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Praise the Lord, Lord, Lord is Jesus. Para sa ating mga pangailangan, maminamahal, akin pong binibigyan pagkataon sa ating pong beloved elder. Manatili kayo. Let your supplication be made known unto God. All things are possible. Luke 1:37 says, for with God all things are possible. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher. Kuya po niya. Hallelujah. Tayo po mga minamahal. Hallelujah. Dumako po sa ating pong personal na pangailangan. Subalit, bago po ang lahat mga minamahal, atin po munang unahin ating pong beloved parents in the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal, Panginoon Kristo. Sa unang lalangin po ng aming pong beloved parents in the Lord, beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga oras na di po namin nababati ang mga sarili. Patawarin mo po kami hugasan linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin naman po, beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, patuloy po ang pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan, malapay Jesus. Hallelujah. At abutin mo po na yung mapagpahalang kamay ang lahat na mapangailangan ay mga minamahal na mga anak, malapay Jesus. Hallelujah. Kagalingan sa karamdaman. Hallelujah. Kawalan ng trabaho, pagkalooban mo po sila, malapay Jesus. Bigyan po ng negosyo, pagkakakitaan, kalakasan, o malapay Jesus. Karagdagan sa pananampalataya. Ipagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, malapay Jesus. Aming inangkin lahat ng katugunan sa aming pangapanalangin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte ng may karamdaman, dalawang kamay itaas. Kung meron po tayong mga problema sa pinansyal, meron tayong mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa paananan ng ating dakilang Diyos, dalawang kamay itaas po natin mga minamahal, at sambitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ating pong palayasin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga uri ng karamdaman, demonyo, hallelujah, ng hadlang, demonyo ng kahirapan, cast out, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, arthritis, rayuma, hallelujah, kidney trouble, gallbladder, liver cancer, cast out, in the mighty name of Jesus, demonyo ng panlalamig, panlalupaypay, pag-aalinlangan, cast out, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, be healed right now, be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times. Huwag magbibiro, mga minamahal. Talon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah. God bless po sa ating pong mga beloved elders. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. At meron po tayong good news, mga minamahal. Amen. Sapagkat
Okay na po, mga minamahal. Amen. Yung ating pong dalawang bus na gagamitin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. October 8 po, mga minamahal, ating pong talipaw, mga minamahal. Amen. At October 10, GMYC, mga minamahal. Sa mga hindi pa po nagpapalista, magpalista na po tayo sa ating pong beloved sister Ate Jen at sa ating pong beloved sister Maribig Amaro, mga minamahal. Magpalista po tayo, mga minamahal. Amen. Mahalaga na tayo po ay makapunta roon upang ma-revive po tayo, mga minamahal. Amen. Meron pong mga minamahal sa mga nais mag-fasting. Open na open po ang pastoral, mga minamahal. Amen. At sa mga nais mag-join sa papuri, mga minamahal. Amen. Pumunta lamang po dito, mga minamahal. Amen. Open na open po, mga minamahal. Amen. Tuwing umaga, magsisimula ng alas 3 o alas 4, mga minamahal. Amen? Hanggang alas 12 ng tanghali, mga minamahal. At sa hapon po, magsisimula ng alas 4 hanggang alas 8 po, mga minamahal. Amen? Pumunta lamang po dito, mga minamahal. Amen? Sa mga nais din pong maging instrumentalist, mga minamahal, sa nag-aspire, mga minamahal. Amen? Punta lamang po dito, mga minamahal, mismo ang ating pong beloved ordained preacher ang magtuturo sa atin, mga minamahal. Amen? Patuloy lamang po tayo, mga minamahal. Amen? Sumubaybay. Amen? Sa banal na gawain. Amen? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ating pong Facebook live streaming. Mga minamahal, i-follow po natin at i-share. Ang ating pong Facebook page, mga minamahal, ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. At ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Subscribe. I-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa mga bago, mga minamahal. Amen. 3 times po ang regular na ating pananambahan. Amen. Ang banal na gawain ay 3 beses idinadaos, mga minamahal, dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, Along Palaming Road. Tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang alas 5:30 po ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, magsisimula ng alas 9, mga minamahal, ng gabi at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Sapagkat yan po ay ang ating pong Friday overnight worship. At sa araw po ng Linggo, magsisimula ng alas 9 ng umaga at matatapos po ng alas 3 o alas 4 po ng hapon. Tuloy-tuloy na po, mga minamahal. Amen. Yung ating pong Bible study sa lugar po ng Baldog, Sitio Dupong-Dupong, tabi lamang po yan ng St. Albert, mga minamahal, private school. Amen? Sa tabi lamang po ng daan, Reyes Residence po, mga minamahal, tuwing araw po yun ng Martes, alas 3 hanggang alas 5 po ng hapon. Manood po tayo ng ating pong programa, mga minamahal. Amen? Kung nais natin na lalong madagdagan yung ating pananampalataya, tayo po ay malip up, mga minamahal, sa mga yung pakiramdam nila, mga minamahal, sila po ay talagang parang down na down, mga minamahal. Amen? Manood po tayo, PTB8, Saturday po yan, mga minamahal, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 ng madaling araw ng linggo. Mag-follow up po tayo, mga minamahal. Amen? I-follow up po natin yung ating pong mga minamahal na mga kapatid na hindi na po natin nakikita, hindi na po natin nakakasama sa pagdalo, sa pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal, ating pong hayuan, unang-una, yung ating mga loved ones. Isama po natin sila sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging ating mga kaibigan, katrabaho, kapitbahay, isama po natin sila sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mayroon pong lay hands after ng closing prayer. Sa mga nais magpa-lay hands, pumunta lamang po sa harapan at handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. At sa mga nais magpa-counsel, amen, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubone, o maging sa ating beloved sister, Ate Vines, mga minamahal. Amen. At wag tayong umabsent. Ito ang kabilin-bilinan ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Kung nais nating magkamit ng buhay na walang hanggan, masigurado ang ating pagpasok sa langit, mga minamahal. Amen. Wag po tayong umabsent. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, maging ng Bible study, mga minawag po nating baliwalain ito, mga minamahal. Amen. Ang nag-i-invite sa atin ang mahal na Panginoon. Hindi po kami, hindi tao, mga minamahal. Bakit? Hindi po ito gawain ng tao.
gawain po ito ng Diyos, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo po ay dumadalo, mga minamahal, amen, tayo pinagpapala ng ating dakilang Diyos. Sabi nga po, more praising, more blessing, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo at tayo na po'y sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkalob sa bawat siya sa atin sa araw na ito. Amen. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Praise the Lord.